Kretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. I'm back, kabisyo. Kapiling pa rin si DJ Rocky Tera, ang basa princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. And welcome to the program Top Secrets. Kanina nga po ay kasama natin ang ating top secret sharer na si JC from Aklan. At nakaka-shock ang kanyang revelation sa atin ng kanyang top secret, na bukod sa kanyang naka one night stand, nakabuo pala sila nitong naka one night stand niya ng bata. And sadly, the baby passed away. I mean, nagkaroon siya ng miscarriage. And we are so sorry to hear that, no, from our top secret sharer. Hello, JC? Hello po. Ayan. O JC, nandun tayo sa bahagi ng top secret mo kung saan sinabi mo sa amin na nawala yung baby. Alam ni Guy na nakabuo kayo kamo, nagpa-check up kayo, tapos nung sa doctor na sinabi na nila sa'yo na mahina yung kapit ni baby. Tapos dinugo ka Yes, sa opisina ninyo kamo. Opo. So binalita mo ba agad yun kay Guy? Nung una po sana hindi ko po sasabihin sa kanya kasi ayoko na po sanang magkaroon ng communication sa kanya. Kasi po nalaman ko na nung time po na may nangyari sa amin is parang nakipagpustaan lang po siya. Meron pang pakikipagpustahang naganap? Yes po. Nalaman ko po. Kanino siya nakipagpustahan? Hello? JC? Reconnecting po siya. Sandali lamang po. Hello, JC? Nawala ka ng mga 10 seconds. So, sabihin mo ulit yung sinasabi mo kanina. Nalaman ko po nung after 2 days po nung mawala yung baby ko. Kanino mo nalaman na nakipagpustahan siya? Nakichika ka ba sa mga kaopisina pa ninyo? May isang friend po kasi ako dito na babae na nagkaroon ng concern. Narinig po niya yung usapan nila nung time na nag-inuman sila. So bali, hindi po ako sana kasama nun. Pero niyaya. Yun nga po, niyaya nila ako kaya po ako napasama. Dun sa inuman. At kanino naman nakipagpustahan etong guy na to na naka one night stand mo, sa mga kapwa mo rin ka-opisina? Opo, sa mga kasama niya pong lalaki. Sa mga kasamang lalaki. Anong pusta nila? Kapag daw po nakuha daw po ako. Yun po. Anong kapalit nun? Pera. Pinagpustahan ka. Wow. So nung nalaman mo yon, hindi mo na kinausap tong lalaking to? Hindi po. Pali yung babae po na nagsabi sa akin nun, sa kanya ko po sinabi na yun po nawala yung baby ko. Siguro siya rin po yung nagsabi kasi hindi ko po sinabi doon sa guy. Then all of the sudden nag-chat siya sa akin na bakit daw ganun. Hindi ko daw po sinabi sa kanya. Nireplyan mo? Nireplyan ko po para ano. Sabi ko di wala na naman yung baby para ano pa para mag-usap tayo. Tapos, ano nang nangyari? Yun, chat po siya ng chat sa akin nun. Tapos blinak ko po siya. So, binlock mo siya? Kinakamusta niya po ako. Mhm. Blinak ko po siya. Kinakamusta niya ako kung kamusta na ako. Kasi may time po nung nawala yung baby ko. May time po na lagi ako nahihilo, lagi pong nasusuka, ganyan. Mhm. Parang masama po yung pakiramdam ko. Mhm. Lagi. Mhm. So, nababalitaan Nakikita niya niya po yun? yun. Mhm. Opo, nakikita niya rin po yun kasi may time po pag lumalabas po ako ng office, bumibili po ako ng pagkain. Bigla-bigla na lang po ako parang nahihilo na. Napapahawak na lang po ako doon sa mga kasama ko na lalabas. Ganyan.
So anong ano, nagpag-check-up ka ba nung time na yun na na dun sa nararamdaman mo? Opo, pero ano na po, 1 week na po nung after nung nawala yung baby, 1 week na po ako nung bago nagpa-check-up. Tapos sabi po nung doktor nun, may naiwan pa daw sa loob, so need ko daw po magpa-raspa. Mm. Oo, kasi ang mga yung signs na kailangan mong magparaspa kapag 'pag mga ganyan, eh, yung tipong nahihilo ka, nanghihina ka, kasi hindi po puwede na parang tumagal yung gano'ng nararamdaman mo, 'di ba? Tsaka katawan mo 'yan, dapat Opo. talaga aware ka sa nangyayari. So, nagparaspa ka ba? Nagpa-raspa po ako pero ano, 1 week na nga po yung nakalipas. Mm. So So, buti na lang daw po is naagapan? nagpunta daw po ako kaagad sa doktor kasi may tendency daw po na malason daw po yung katawan ko, Oo, ganyan. may gano'n. And etong guy na 'to, nakibalita ba siya tungkol sa'yo? Yes po, yun nga po yung masakit DJ, nakipagpustahan siya sa kasamahan niya pero nung nalaman niyang may ganong pangyayari sa akin akala mo kung sinong concern. Mhm. So parang naiinsulto na po ako dun sa ginagawa niya na may times po na gumagawa siya ng dummy account, china-chat niya po ako. Mhm. Pero dedma ka na? Opo, wala, hindi ko na po talaga siya kinakausap. Up until now, nagkikita pa rin kami until now pero hindi ko po siya kinakausap. Sino lang nakakaalam nitong nangyari sa'yo bukod dun sa kaibigan mo? At bukod Yung sa guy lalaking po, yun? Kayo. sila lang pong dalawa. Alam ba nung ibang mga kaopisina mo na na nakabuo kayo nitong lalaking 'to? Hindi ko lang po sure kasi po wala naman po akong sinasabi ang iba. Pero siguro may nakakaalam po, hindi lang po nila sinasabi sa akin o hindi lang po nila na parang pinapakita na alam nila, ganyan. So, after talaga ng mga naganap na yon, never kayo nag-usap na nitong lalaking 'to? Hindi na po. Gusto niya po akong kausapin, gusto niya pong linawin lahat kung ano. Gusto niya daw po mag-explain, kaso para ano pa, sabi ko na lang dun sa kaibigan ko, pakisabi na lang kako sa kanya na hindi ko na kailangan kako ng explanation niya kasi malinaw naman sa akin lahat kung bakit kako inaya nila ako makipag-inuman dahil yun pala yung purpose niyo. Mhm. Nasaktan ka talaga dun ng sobra? Yes po, may times po DJ na parang gusto ko na lang, alam mo yun, mawala. Pero anong pinanghahawakan mo para manatili pa rin dito? Yung mama ko po, kasi ako yung breadwinner sa pamilya namin. Sa opisina ba ninyo, nandun ba yung parang, shame? Nandun ba yung pakiramdam na parang nahihiya ka dahil pinagpustahan ka ng mga katrabaho mo? Na hanggang ngayon ba nararamdaman mo pa rin yun? O mas nangingibabaw na sa inyo yung galit? Hindi po, sa ngayon po DJ wala na po akong galit kasi iniisip ko kung magagalit man ako sa kanya, parang ako lang din po yung magsa-suffer. Magagalit ako sa kanya kasi bakit ako rin naman yung may kasalanan kung bakit ako nagkaganito. Mhm. Tsaka parang big call na rin sa'kin yun ni God siguro na parang mag-ingat ako next time, Mhm. 'wag na ako magtitiwala kahit kakilala ko man or katrabaho ko man. Parang kung sa iisipin mo, kung makikisama ka, piliin mo yung mga kasama mo na alam mong okey, Mhm, mhm. gano'n po. Kumbaga sinamantala yung ano mo, eh, pagkabago mo, 'di ba? Yung siyempre nakikisama ka pa lang una, eh, 'di ba? Baka mamaya sabihin nila KJ ka kapag hindi ka nakisama sa kanila. So, yun yung unang nangingibabaw sa'yo nung mga unang buwan mo sa loob ng, opisina ninyo, eh. Pero ngayon ba wala kang parang naiisip na puwedeng lipatan or hindi mo ba nako-consider na lumipat ng ibang trabaho? Nung una po siguro DJ mga after 1 month talagang naghanap po ako ng ibang work. Kaso po yung mga nahahanap ko DJ is mga malalayo po kasing lugar. Ayoko naman po mapalayo sa pamilya ko. So parang iniisip ko na wake up call ko na lang siguro 'to.
Pag Mm. manatili ako dito, ibig sabihin, matatag akong klaseng tao. Parang nakaya kita kahit sinaktan mo ako. Ipapakita ko sa'yo na kahit sinaktan mo ko, nandito pa rin ako, binubuo ko yung sarili ko. Alam mo, nakakahanga ka. Sobrang humahanga kami habang pinapakinggan ka namin ngayon. Or, hindi ko syempre pwedeng sabihin na lahat kami humahanga sa'yo. Pero ako mismo na nakakapakinig ng ibinabahagi mo sa amin, sobrang humahanga ako sa katatagan at sa mindset na meron ka. I mean, kung paano ka hinulma nitong nangyari sa'yo sa nakaraan mo. And, ipagpipray ka namin. Baka meron ka pa bang hindi nasabi doon sa naka one night stand mo na naging nakatrabaho mo na gusto mong sabihin sa kanya kahit through a call lang. I mean, kahit dito lang sa ere na to. May gusto ka bang sabihin pa sa kanya? Bibigyan ka namin ng pagkakataon para magbigay ng mensahe sa kanya. Gusto mo ba? Actually, DJ, marami po sana. Pero isa lang po yung gusto kong sabihin sa kanya. Oh, sige, go. Ano bang tawagan ninyo? May tawagan ba kayo? Wala. Best friend dati. Ay, wow, best friend. Okay, sige. Tawagin mo na si best friend mo. Laban. Best, kung nakikinig ka man sa ngayon, ito lang yung sasabihin ko sa'yo. Next time, sana, kung gagawa ka man ng bagay na hindi mo pinag-iisipan, isipin mo muna yung taong masasaktan mo. Kasi hindi mo alam kung ano yung suffer tsaka yung anong sakit yung mabibigay mo sa kanya in the end. Siguro kung sa'yo laro, sa taong yun, hindi. Kasi mahirap. Mahirap yung sitwasyon na pinaasa ka lang tapos ikaw naman si tanga, aasa, nagtiwala. So yun, next time, siguro kapag ready na akong kausapin ka, yun lang yung sasabihin ko sa'yo. Magbago ka. Mahalin mo yung taong dapat mong mahalin. Huwag mong paglaruan yung isang babae kasi hindi naman sila laruan. Yun lang po, DJ. Thank you, JC. At sana magbago na nga talaga siya, no? Pero feeling ko nakonsensya din siya sa'yo. I mean, nakonsensya din siya sa ginawa niya. Kasi kung wala talagang puso yan, ipangangalandakan niya pa sa iba na talagang may nangyari sa inyo, 'di ba? Parang proud na proud niya, ego booster niya yun eh. But since parang nag-die down lahat ng parang issue or whatever man, parang pakiramdam ko kaya kanya sinusuyo dahil nakonsensya siya sa ginawa niya, 'di ba? Pero minsan kasi yung paghingi ng tawad ng isang tao, okay na yun eh. Parang hindi na kailangan parang mag-reconnect. Kumbaga, okay na na mapatawad ka pero hindi na para tanggapin ulit sa buhay. And I think yun yung Yes. desisyong ginawa mo sa buhay mo. Papatawarin kita pero hindi na kita tatanggapin ulit sa buhay ko kasi masyado na masakit yung pinagdaanan ko sa'yo. Minahal mo ba? Sa maikling panahon, DJ, siguro makukonsider ko siya na minahal ko siya. Mhm. Ngayon ba bukas ka sa pagmamahal ng ibang tao? Hindi naman po kasi ako, DJ, yung tipo ng tao na kapag nasaktan isusumpa talaga yung tao. Hindi naman po. Open naman po ako kung sino pong gustong magmahal sa akin. As long as iisipin ko, pag-iisipan ko ng ilang beses kung dapat ba. Kung karapat dapat ka ba. Naging Kung hindi guarded mo ka ba na. sasaktan. Yes po. Kumbaga, nagtayo ka na ng bakod dyan sa paligid mo. At kung sino man yung lalaking makakasampa dun sa bakod na tinayo mo, yun ang mapapapasok mo sa buhay mo. Ganun ba yun? Ganun po, DJ. Okay. Okay din naman yan yung parang guarding your heart. Okay yun eh. Pero syempre, minsan sa sobrang pagbakod natin sa sarili natin, hindi na tayo nagiging tunay na maligaya. Diba?
Kumbaga, balansihin lang natin, no? Para at least kahit paano makadama pa rin tayo na nagmamahal tayo. Yan, diba? So Good anyway, thing din po, DJ, na may nasabihan din po ako na kaibigan kasi mabigat po kasi talaga sa dibdib pag hindi mo na ilabas. Yung tipong kala mo gusto mo na lang sumabog. yeah, definitely. Masarap talaga na meron kang mapaghihingahan ng yung mga pinagdaraanan sa buhay. Kasi nga sabi nga, lahat ng mabigat, gumagaan kapag ito ay pinapabuhat sa iba, di ba? Diba? Kapag meron tayong dala-dala, o dalawang maleta, buhat na buhat ka lahat yung dalawa, maleta, binubuhat mo. O ano ba naman yung isa, diba? Mapabuhat mo man lang sa kaibigan mo na willing naman tumulong sa iyo. So, yeah. Kailangan mo lang talagang i-identify yung tamang tao na makakasama mo sa pagbuhat ng mga mabibigat na bagay sa buhay mo. Kasi hindi lahat kayang buhatin yung mga bagay na dinadala mo eh. At minsan, hindi mo naman kailangan din ng tagabuhat. Kailangan mo lang talaga ng makikinig sa mga pinagdaraanan mo sa buhay o mga pinagdaanan mo sa buhay. And again, nabibilib kami sa katatagan na meron ka, sa mindset mo, no? Sa outlook mo sa buhay na kung ako ang aalis dito, parang ako yung talo. So, kailangan kong pakita sa kanya na matatag ako, na nandito ako ngayon, na ako yung nananalo, 'di ba? Hindi ko na lang siya papansinin, yung enerhiya ko, may mas deserve pa na panggamitan. At hindi itong taong to na minsan akong pinagpustahan, 'di ba? Parang ginawa kang laruan, 'di ba? Kaya nga po. Ayan. So, may karma rin yung, huwag kang mag-alala. Anyway, JC from Aklan, maraming salamat ha. May gusto ka ba bang pasalamatan? Yes po. Thank you sa inyo, DJ Rocky, dahil pinaunlakan niyo po yung aking kwento, yung top secret ko po. At least kahit papaano gumaan po yung pakiramdam ko ngayon. May panibagong buhay na naman, tsaka panibagong bukas ulit ako nga harapin. Aww. Maraming salamat po. Thank you din sa pagtitiwala mo sa programang ito, sa pagtitiwala mo sa akin. At hindi ko naman sasayangin yung tiwala ninyo eh. Basta nandito lang kami para makinig ng inyong pinakatatagong sikreto. Kahit gaano pa kasalimuot yan, magiging bukas ang aming mga tenga para makinig sa inyong mga pinakatatagong sikreto. Without even judging you. I-judge lang natin yung mga nakagawa sa inyo ng pagkakamali. Ganyan. Charot lang with Harot. O ayan na, kapag nagpababa ka sa kanto, bumaba ka na agad dun sa mismong kanto. Okay? Para hindi na mapunta sa kantuhan. Okay, thank you so much, JC from Aklan. Yan po ang ating caller para sa ating Thank you po, DJ. Top Secret. Bye! O, isa na namang gabi ang ating pinagsaluhan, kabisyo. Tinapos natin ngang gabi at sinimulan na naman natin ang panibagong araw. Nang merong pag-asa sa ating mga puso. Sa totoo lang, yun ang isa sa mga pinakamahalagang maramdaman ng isang tao. Yung maramdaman niyang may pag-asa. Na yung bukas, nahaharapin niya ay isang panibagong pag-asa sa buhay. Kumbaga yung kahapon, ay mananatili sa kahapon. Kung yung kahapon mo ay parang masyadong madilim, masalimuot, iwanan mo na yun sa nakaraan. At kaya nga tinawag na present ang kasalukuyan ay dahil ito ay regalo. Regalo sa atin ng may kapal para tayo'y makapagsimula ulit ng panibagong buhay sa bagong araw. Kaya kabisyo, tawag ka lang sa akin ha. Kapag meron kang gustong ibahaging sikreto, ako ang magiging kaibigan mo na hindi ka huhusgahan kahit gaano pa kadilim ang iyong sikreto. So muli, mula po sa 90.7 Love Radio, ako po ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Tera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. At kayo'y nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
basic. Bye-bye, people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!